Nasabi nga natin, ikakapital ito ng uh, mga dilawan. Malamang ito yung uh, patakbuhin na leading candidate nila for uh, 20, 28 uh, presidential elections. <laughs> diba? Ganon yung style ng mga dilawan po. naganap sila ng uh, leader po. Kasi si Logs, may eh. Hindi pa nakakabangon si Logs sa pagiging tinola. O oh, ano niya Mr. Marabilias yung uh, masasabi mo sa paglaya ni dating Senador Laila Dilima na ka baga niya ng bail? E anong magagawa po natin? May na yung kaso na isinampa po ng strong leader. <laughs> o diba? Kaya ngayon po, nagpipiesta yung mga dilawag. Malamang sa malamag, bumalik sa politika po si uh, dating senador Laila de Lima kakapitalin niya itong uh, nangyari sa kanya para mag-political comeback di ano niya yung implication niyan sa administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos wala man po kasi po ang nagdesisyon nito hindi man po yung ating Pangulo <laughs> baka ituro na naman po ng mga dilawan ay, dilawan. Dilawang uh, DDS pala. Dalawa yang Dilawan na anti Marcos. Tapos, dilawang DDS <laughs> na anti Marcos na rin po. Isisi yung paglabas mga kababayan ni uh, Dilima kasi nakabail. Hindi man po parte ng judiciary yung ating Pangulong Bongbong. Wala diyang kinalaman ang ating Pangulo bama po. Ang nangyayari ngayon pagpapatunay na parang na politika nga <laughs> masyadong na politika yung uh, war on drugs ayan tuloy mga kababayan yung nangyayari ngayon so yung uh, kaso ni Dilima, ang uh, resulta mga kababayan backfire po sa credibility ng mga Duterte Siyempre dama nito si Inday <laughs> Si Inday na naman na niya, Mr. Maravilla. Siyempre po, hindi maiwasang madamay si Inday. Tatay niya yung uh, nagpakulong kay uh, Dilima po. So ang latay nito kay Inday. <laughs> o ba? Diba? But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, full story, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At uh, wag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng Bagong Pilipinas. Sa mga nagana pala po ng Malinis at Spacious Fitness Gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. Tumatanggap din po kami ng booking for those who are planning to travel via PAL and Pacific and bills payment po for Miralco Bills, PLDT, etc. Ang uh, Colossal Fitness Gym po matatagpuan sa 3rd floor ng Security Bank Building, Lanco Business Park, Legazpi City, Albay. Para sa inyo mga inquiries, hanapin lang po ninyo yung aking anak. Jelon Maravillas, contact number niya po 0966-802-0949. Ayos pa? Ayos na ayos na niya Mr. Maravillas. So, ito po yung mga balita ngayon. Lahat ng newspapers, ito po yung laman. Freedom Judge Hiner, uh, Hito, presiding judge ng uh, Montenlopa City Regional Trial Court Branch 206 has allowed former Senator Laila Dilima to post bail. Ayan po, mga oh, kababayan si Laila iconic po yung gesture ni ano ni Senator Laila. Tuwang-tuwa po yung ano mga dilawan. Papres ko na agad si Senator Risa Ontiveros. <laughs> <laughs> Luksa ngayon yung mga DDS si Maudigs kasi lumalabas na talagang pinolitika niya si Laila. sa kanyang uh, war on drugs. Kasi number one critic niya mga kababayan itong nga uh, dating nga uh, senadora. Ngayon, kanya-kanyang reaksyon mga kababayan, yung mga kaalyado ni Dilima. Ay pa, sabi ng uh, Liberal Party President na si Ed Silagman, Although anya justice uh, delayed is justice denied, justice finally secured is still justice redeemed. Yung decision anya to grant bail is a step uh, toward justice and freedom for Laila and a harsh indictment of those who falsely accused her of wrongdoing and cost her years of unimaginable suffering in solitary confinement and the indescribable anguish of the malevolently accused. Madaling sabi, sampal ito, mga kababayan sa sa dating uh, pangulong uh, Digong. Sabi naman po ni Logs ay Logs ni <laughs> ni dating uh, Vice President uh, Leni Robredo pala. Pinatunayan muli ngayon na walang basihan ang mga paratang laban kay Senator Laila. Ang lahat ng paninira at pangigipit na naranasan niya sa loob ng halos pitong taon ay bunga ng kanyang pangangahas na tumindig para sa tama, para sa ating mga kababayan. Masaya ako na sa wakas ay namayani ang osnisya at makapiling na natin ng malaya si Senator Laila. Tagumpay ito, hindi lang para sa kanila kundi para sa ating bayan. Nasabi nga natin, ikakapital ito ng uh, mga dilawan. Malamang ito yung uh, patakbuhin na uh, leading candidate nila for uh, 20, 28 2028 uh, presidential elections. <laughs> di diba? Ganon yung style ng mga dilawan po. naganap sila ng uh, leader po. Kasi si Logs, mahirapan eh. Hindi pa nakakabangon si Logs sa pagiging tinula. <laughs> eh si Laila niya, di ba, talunan din. Talunan din po ng uh, kumandidato for senator. Hindi man magkakampanya kasi nasa kulungan nga po. Sabi naman po ni cakes the granting of the petition for bail is long overdue. in affirms what we have been saying right from the very beginning that the charges are without any basis whatsoever in our fabrications. Gawa-gawa man lang anya. Mula pa nung umpisa, nakita na natin na gawa, gawa lang at pawang kasinungalingan ang mga paratang laban kay Senator Laila upang patahimikin siya ng nakaraang administrasyon. O ngayon, yung mga kakampi ni dating Pangulong Digong, sina Senator Bato, tapos si Atty. Harimau. <laughs> Adon ni ano, Ari Roque. Nagpalabas na rin mga kababayan ng kanilang mga statements. Sabi dito sa report ng uh, Impact Leadership, when you say na mahina na yung uh, case na, yon kaya na dismiss? E bakit hindi na dismiss sa panahon ni President Duterte? Sabi ni Bato. <laughs> so ano ang ibig sabihin niyo po? may kinalaman yung administrasyon ngayon ni President Bongbong Marcos. Parang ganun yung uh, pinapaywating po ninyo. sabi dyan, Senator Bato de la Rosa in former presidential spokesperson Harry Roque disagree with a Montenlupa City Regional Trial Court's decision to allow former Senator Laila de Lima to post uh, bail. Bakit anya sila grinand ng bail? May kulay ba ito ng politika? <laughs> you see? Mga kababayan, may masamang paywatig po si Bato. Bakit anya noon panahon ni President Duterte, hindi ninyo grinant yan? Ngayon, iba ang uh, presidente, grinant ninyo? So, nag insinuate mga kababayan si Senator uh, Bato na may koneksyon sa politika na ngayon ang presidente yung ating Pangulong Bongbong Marcos nakakuha ng koneksyon ito nga kampo ni Laila D. lima kaya greenant yung uh, bill para sa kanya. <laughs> wag kami ba to? Uh, Sabi naman po ni Ari Ro Roque, dapat sana maparosahan yung mga nagbago ng kanilang testimonya. O di file ninyo ng kaso yung mga testigo ninyo na nagsipagbaliktaran, di ba? Habulin ninyo ngayon. Ngayon, yung uh, Palasyo Malacanang mga kababayan, nagpaabot paabot na rin po ng reaction dito sa pagpahintulot uh, mga kababayan ng usgado na magkapagpiansa ni Dilima. sabi dyan mga kababayan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na yung uh, akwital niya, bakit akwital ito? Post, uh, <laughs> Baka nalito si, ano, si Bersani. <laughs> Ay, Executive Secretary, hindi pa ba po akwital ito? Aba <laughs> ah, kayong uh, nasa isip po ninyo, yung mga nauna, kasi ito yung uh, panguli na kaso. Ah, uh, inalaw pa lang po ng uh, korte na mag ng bail. Hindi pa man na acquit <laughs> But anyway, ito yung... Uh, sinabi rito, mga kababayan ni Bersamin, inating uh, Chief Justice si Bersamin, na lito lang siguro. <laughs> ba? alam na alam niya uh, Alam na alam niya yung uh, batas, mga kababayan, at takbo ng uh, judiciary. Pero basahin ko pa rin yung sinabi niya. Lucas Bersamin said, the limas acquittal probe that the justice system anya was working. Sabi naman po ni Justice Secretary uh, boying Rimulya, it just uh, it just shows anya the independence of the judiciary we are independent of each other and we are free to decide as uh, within fit it just shows that there is a democracy So ito po yung patunay na yung ating uh, judicial system po buhay na buhay it is working Hindi totoo yung sinasabi ng mga dilawan na patay na ang ustisya. <laughs> Di ba? Pag Marcos, mga kababayan ang nakaupo, patay ang ustisya. Lalo pag uh, hindi pabor sa kanila, yung mga disisyon na gusgado. Uh, ito po yung patunay. na na buhay ang ustisya. At sabi ni Justice Secretary uh, boying Grimolia, patunay ito ng independence ng judiciary kaya malabo po yung mga insinuation ni Senator Bato na baka na politika kasi ang sabi nung panahon niya panahon niya ni President Digong hindi ninyo grinant tapos ngayon grinant ninyo dahil iba na yung presidente masama yung tabas ng dila po ni Senator Bato pinalalabas niya gumamit ng koneksyon sa Marcos administration yung uh, kampo ni Delilah. What? Uh, ba? Diba? So, malamang sa malamang mga gababayan, uh, si Dilima, finally, makalabas na siya. Kasi ito po yung last, ano, remaining uh, drug case. Yung mga nauna, na-dismiss na po. Ngayon, hinga ng statement po si Dilima sa kanyang uh, presscon. Sabi na lang niya, patawarin na niya siya ng Diyos. And uh, God bless him. He knows what he did. Yun ang statement niya, uh, mga kababayan, patama kay dating uh, pangulong uh, Digong. Ito anya na ano na nangyari ngayon, isang vindication sa akin. Sabi niya, and I will further work for a complete vindication because hindi patapos ang kaso na to. I want the people to know about the truth about my innocence. I want uh, the people to know how it happened. I want the people to know who are behind it. I never lost faith, Anya. I always been confident about the merits of my case. Uh, ngayon, alam naman natin kung sino yung uh, nagpakulong kay Dilima. So, lahat dito na mga statement niya, patungkol ito mga kababayan kay uh, dating Pangulong Digong. And uh, malamang uh, mga kababayan sa malamang baka bultahan po ng kaso. Yung uh, dating Pangulo, nitong mga mga kaalyado po ni Dilima, at mismo uh, ng dating Senadora. Sabi po ni dating Senate President Frank Cadrillon, dapat na niya maparusahan kung sino man ang gumawa nitong kaso. B bakit sinasabi ninyo? Kung sino man yung uh, gumawa. <laughs> <laughs> Ay, di ba? E eh, napakalinaw yung dating Pangulo yung gumawa ng asunto po sa pamamagitan ng ganyang uh, dating Justice Secretary na si Vitaliano Aguirre. Sabi niya, sa akin po dapat maparosahan kung sino man ang gumawa nitong kaso na talagang lahat po kasinungalingan at mayroong testigo noon na nagsabi na pinilit lang siya ni dating Secretary of Justice Vitaliano Aguirre na mag laban kay Laila at nagrikan po siya e, ito po ay pagkakamali na punishable under the revised penal code for subornation of uh, perjury ibig sabihin pag ikaw ay pinilit mo o hinimok mo ang isang testigo na magsinungaling para uh, para po masampahan ng kaso ang isang tao yan po ay may pananagutan kayo at punishable at punishment ay sampung taong pagkakakulong. So sabi po yan mga gababayan ni Franka Drilon. Kaya abangan natin kung uh, sa susunod na mga araw magsasampa po sila ng asunto laban sa dating Pangulo at uh, dating niyang mga opisyal. Lalo na po yung uh, mga nagsabuatan para ipakulong mga gababayan si Dilima. So, yun po yung aabangan natin, mga, mga kababayan, sa susunod na mga araw. So, tulad mga kababayan, ang sinasabi natin, on the part ng Marcos administration, yung mga, ano, yung mga critics, hindi ninyo pwede pong ituro yung administrasyong bongbong. Uh, -bong. Kasi po, hiwalay man po yung uh, decision ng usgado, walang kinalaman dyan. May separation of powers and we have our independence ng uh, judiciary. Kung baka, sabi nga natin, kung may masamang epekto ito, hindi po kay uh, Pangulong Bongbong, kundi sa mga Duterte po. Kasi sila yung mga actors dito. Di ba? Wala man dyang kinalaman yung administrasyong Bongbong Marcos. <laughs> Tama po. Ayun man lang po mga kababayan. Baka lang gusto ninyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mahinam po sa paninigas ng mga kaso kasoan. Ito naman po, Otomax Revitalizing Serum. Sa mukha naman po yung uh, application, anti-aging po siya. You will look uh, 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Ning siya Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos? O yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.